Welcome again, guys, for our subject, Physics for Engineers. Today, we will be discussing yung last topic natin for the semifinals, which is specific heat, phase changes, and thermodynamics. Okay. Before we start again, next week, that will be the anong date na next week. So, next week is the 21st of April. Yun yung scheduled examination natin, no? So, as usual, kapag dumadating yung examination, laging paalala ng school, ng administration is please settle your account if you don't have the means or um, wala pang pambayad kasi aantayin yung 30th or yung sahod, no? Or yung 15th. You can always ask for permission or promissory note sa administration. Okay, so you just have to communicate with them and they will understand kung ano yung situation nila. Okay, and then yun nga, kung halimbawa um, may questions kayo regarding sa discussion natin today and last week, you can always send me a message, no? Kasi I know yung schedule natin from the previous week is very tight and napapansin nyo, mas madaming activity yung binibigay ko, no? Para mas makabawi din, no? Kasi alam ko do sa subjects na sa akin sa physics for engineers saka lalo na sa data analysis, yung iba napababaan do sa grade nila. So, para mahila yung grade, no, binibigyan ko kayo ng additional activities ngayon like research and yun nga, mga solving activities for you to boost your grade in the final grading, no? So, mas favorable yun kasi 60% ngayon yung way ng mga activities nyo, no? Compared dun sa last midterm phase natin, 40% lang yung way niya ng grading niya. Okay? So, let's start. So, at the end of the session, hopefully these are the things that you will be able to gain. Okay? Yung first one is yung explain yung concept ng specific heat and heat capacity, yung difference between them. Okay? Next is yung i-relate natin yung temperature, yung heat capacity to each other, or ano yung relationship ng tatlong um, properties na yun. Then, to discuss yung different phase changes ng substance natin. And to explain yung latent heat and latent heat diagram. Okay? So later, define natin kung ano ibig sabihin ng latent heat and i-relate natin siya dun sa most used na substance natin in physics, which is yung water. No? Then yung last is about thermodynamics. So I have given you already an assignment, yung research assignment nyo with regards to sa thermodynamics. So later, we will just discuss yung um, yung laws ng thermodynamics, yung thermodynamics itself, and yung mga thermodynamic processes. I will no longer discuss yung mga um, computations involved dun sa thermodynamic processes kasi that will be discussed again in your higher year kapag meron na kayo sa thermodynamics na subject or basic mechanical engineering kung kayo ay civil engineering na major. And sa mechanical engineering, sa mechanical engineering, you have your thermodynamics 1 and 2 class, no? So, mas i-discuss in detail yan ng mga professor nyo doon sa subject na yan. Okay? So, for today, focus na tayo dito sa nakalagay natin na subject matter. Okay? So, okay, let's start. So, let us recall last week, we have already discussed yung temperature and paano siya natatransfer from one substance to another, no? So, we have discussed yung mga forms of heat transfer. Again, yung tawag natin sa kanila is conduction, convection, and radiation, okay? Then yung main differences niya is yung naka-indicate dyan. So, basically, yung way kung paano siya natatransfer from one substance to another. Yun yung kanyang pinaka
difference, no? Kapag sinabing conduction, kailangan magkameron ng direct contact between two object, no? O two materials. Magkameron ng physical contact para magkameron ng sharing of heat. Okay? Lagi nangyayari is hanggat imbalance yung temperature natin, lagi magkakameron ng heat transfer. Okay? So hanggang hindi nag-equilibrium o nagiging equal yung value ng temperature ng one substance with another, there will be always a heat transfer. And transfer via direct contact or physical contact is called conduction. Okay? Then next we discussed yung tinatawag natin convection o yung transfer naman ng heat ng fluids natin. So when we say fluids, it's either a liquid or gas. Okay? So yung transfer natin is by fluid flow and nangyayari siya by um, induced ng temperature or meron tayong heat, no? May source tayo ng heat. Like for example, yung boiling of water natin example na we introduce yung heat galing dun sa stove, then na-expose siya dun sa pot natin. So may conduction tayong nangyayari kasi may direct contact sa heat tsaka dun sa pot natin. Then inside is yung water mo na initially isa lang yung temperature niya. Na once na na-expose siya dun sa umiinit na pot, umiinit yung ilalim niya, then kapag nag-expand siya, mangyayari sa kanya is magiging siyang less dense, no? Pag nag-less dense siya, aapaw siya, iilalim ngayon yung cold water natin, then the cycle will start and will continue until maging isa lang yung value ng temperature natin. Okay? Then last is yung radiation na tinatawag natin or yung transfer ng heat without any contact, no? So kahit walang um, physical contact of flow ng fluid, there will be a transfer of heat, no? Ang sinasabi nila via electromagnetic waves, no? So kung napapansin nyo, halimbawa ang pinakamaganda pala example is bawa sa bonfire, no? If you are in a bonfire, kahit hindi mo nilalapit um, yung hands mo halimbawa dun sa actual flame, nararamdaman mo yung init ng flame, no? So yung transfer ng temperature mula dun sa fire itself papunta dun sa heat na nararamdaman mo sa skin o sa palad mo, yun yung radiation, no? Cause siya ng radiation. So yung transfer ng energy niya is through electromagnetic waves. Okay? So hopefully malinaw yung tatlong forms ng heat transfer sa atin, no? Kasi that will be very useful and very interesting, no? Pagdating sa mga higher subject na sciences, no? Okay? Now we will now go dun sa topic natin. So yung specific heat muna. Okay? So as you can see on the figure, we have a beach, a sand, no? Lalo summer ngayon, sarap uh, mag mag-dip sa sea. Kaso GCQ ngayon, hindi tayo pwede. Okay? So, anong papansin nyo? Both yung dagat tsaka yung sun natin are both exposed sa sun natin, no? Pero anong papansin nyo? Sa beach, ang laging napapansin natin, mas madaling uminit yung sand natin compared dun sa bodies of water natin, no? So bakit ganoon? Kapag halimbawa, gusto natin magpumunta dun sa dagat, makita natin yung sand, pag umapak tayo, ang init-init ng sand. Then pagdating natin dun sa may shoreline, pag nandun na tayo sa may water, malamig yung tubig. So, dahil daw yun, sinatawag natin specific heat. Okay? So, ano daw ba yung specific heat? So, specific heat daw is yung amount of energy required to raise yung temperature of 1 kilogram of a substance by 1 Kelvin. Okay? So, ibig sabihin, kaya mas mainit um, yung dagat ay yung sun natin compared dun sa dagat natin kasi para uminit
si dagat, mas kailangan niya ng mas madaming energy compared kay sand, no? So, ibig sabihin, kung halimbawa equal amount of energy lang from the sun yung nare-receive nila, and then mas madaling mas mataas mas mas madaling ma-absorb ni sand yung heat na yon, kaya nangyayari mas greater than uh, yung temperature ng sand dun sa sea natin. Okay? And then yung amount ng energy para mag-raise ng one temperature ng temperature of 1 kilogram of a substance by 1 Kelvin ay yung tinatawag natin specific heat. Okay? So, yung unit of measurement daw ng specific heat is joules per kilogram Kelvin, no? Or minsan, pinagpapalit-palit nila, ginagamit nila is calorie per gram degree Celsius. Okay? So, meron siyang conversion na ginagamit. So, you have to take note of this conversion. Okay? So, sabi, ang 1 calorie per gram degree Celsius ay equivalent sa 4,186.8 joules per kilogram Kelvin. Okay? So, this is already a constant value. So, if ever sa problem, you have requirement na kailangan mong unit na answer is calorie over gram Celsius. Tapos ang mga given is in kilogram and Kelvin. So, dapat alam natin yung conversions na to. Okay? And on the right side, you can see yung mga specific heat ng common substances natin. Okay? So, dito, pinaka-common sa atin is yung water, no? So, as you can see, yung substance, yung specific heat capacity natin, yung unit niya, is in joule, kilogram, tapos merong raised to -1, Kelvin, -1. So, ibig sabihin lang niya, same lang din. Sabihin niya is joule, kilogram, Kelvin, which is the same as this one, no? Okay? And yung most common natin na substance is yung water natin, yung nasa pinakababa, which is 4,180 joules per kilogram per Kelvin. Okay? Then, proceed tayo sa tinatawag na heat capacity and thermal capacity. So, ito naman daw yung amount of heat required to raise yung temperature ng substance by 1 degree. No? Tawag sa kanya heat capacity. So, makukuha natin siya by getting the product ng mass times yung specific heat ng substance. Okay? So, ibig sabihin, si heat capacity is represented by letter C. Then yung formula niya is mass times specific heat. Okay? S, no? So, sa specific heat as we have discussed earlier, ang unit niya is joule per kilogram Celsius, no? Then, yung mass natin, ang unit niya is usually in kilograms. Okay? So, pag nag-cancel out yung kilograms natin, dapat yung heat capacity natin ay equal sa joules per Celsius. Okay? Or joules per temperature. Okay? Kung ano man yung temperature natin, pwede maging Kelvin, pwede maging Celsius, no? Basta you have to be consistent dun sa conversion natin na pinresent kanina. Okay? And then, ano yung relationship kayo ng temperature na pinag-aralan natin last time, yung heat, tsaka yung heat capacity. So, meron tayong formula na makukuha daw natin yung exchange ng heat, no, na Q ang tawag. Sa other textbook, represented siya by capital Q. Ang formula niya equals sa heat capacity multiplied by the change in temperature. Okay? So, ang notation natin, Q is equals to C times delta T. Okay? More practically, define natin yung C, yung heat capacity, as a product of the specific heat and the mass of the substance. Hence, yung pinaka-final formula natin for heat exchange is specific heat times mass times yung change in temperature natin. So, yung change in temperature natin equals yan sa final temperature minus initial temperature, no? So, mas maintindihan natin yan once we have our sample problems na. Okay? So, you have to take note of this equation. Again, sa other textbook, capital Q yung ginagamit for
heat exchange. Okay? Okay, so let us proceed sa example. Okay, sa number 1. How much heat is needed to raise the temperature of 5 kilograms of water at 10 Kelvin? Okay? So yung given natin is 5 kilograms yung water, and then meron tayong temperature na 10 Kelvin. Okay? So ang pinapanom sa atin is heat needed to raise the temperature. Okay? So yung heat needed, okay, so sabihin di yung amount na kailangan natin i-raise yung temperature natin ang hinahanap, no? Okay? So ano yung pwede natin gamitin? So we can use yung formula ng heat exchange, no? Para magkameron ng raise ng temperature. Okay? So pwedeng Q is equals to SM delta T, no? So um okay, so may given naman tayo temperature na 10 Kelvin. So pwedeng yun na lang yung substitute natin directly uh, dun sa formula natin. Okay? So ang wala natin is yung specific heat ng water. Okay? Natitingnan natin dun sa table. Specific heat ng water is 4,180 joules per kilogram per Kelvin. Okay? So we have 4,180 joules per kilogram Kelvin. Okay? So yung heat exchange natin, okay? So that will be the specific heat natin na 4,180 joules per kilogram Kelvin times yung mass natin na 5 kilograms, then yung temperature natin na 10 Kelvin. Okay? So cancel out natin yung kilograms, cancel out natin yung Kelvin by computation. For 180 times 5 times 10, we have 209,000. Unit natin natira is joules, or final answer natin is 209 kilojoules. Okay? So, ibig sabihin ito yung heat required para mag-raise ng temperature, yung 5 kilogram of water at 10 Kelvin. Okay? So, ibig sabihin kapag nag-apply ka ng 209 kilojoules, um, mag-start ng mag-increase yung temperature ng water natin. Okay? Question sa number 1. Wala naman po. Wala po. Okay, thank you. Okay, let's proceed. Number 2. What is the temperature of the mixture if 0.4 kilograms of water at 85 degrees Celsius is added to 0.3 kilograms of water at 15 degrees Celsius in a polyester cup? Okay? So, analyze natin yung problem. So, meron tayong cup, no? Then, magpo-pour tayo ng dalawang set ng water, magkaiba ang mass, tapos magkaiba ang temperature, no? So, yung first temperature natin, so dito nakalagay, 0.4 kilogram of water at 85 degrees Celsius. So, anong ibig sabihin? Mainit, malamig? Malamig po. Medyo katamtaman. Okay? So, again, pag sa Celsius, 100, boiling point natin, 0 yung freezing point natin. Mas malapit tayo sa boiling point. So, ibig sabihin, yung first given natin is mainit siya. Okay? So, dapat pagtaas ng value ng temperature in Celsius, dapat pag-init yung naisip natin. No? Pagbaba o pagpunta sa negative side, yun yung malamig. Okay? So, tawagin natin yung unang given natin, mass ng hot water natin is equals to 0.4 kilograms. Okay? And then, yung temperature niya nung hot water natin is 85 degrees Celsius. Okay? Next is, i-add naman natin siya sa 0.3 kilograms of 15 degrees Celsius. So, kung makikita nyo, 60 degrees Celsius yung difference ng dalawa. So,
Yung kung i-compare, sobrang init talaga nung unang given natin. Okay? So, mas nung cold water natin, so 15 degrees Celsius, usually mas malamig pa siya doon sa pinakamataas na setup ng aircon, no? Kasi si aircon hanggang 16 lang usually yung pinakamababa niyang temperature. Pero ito, 15 degrees yung given niya. Okay? Ng cold is equals to 15 degrees Celsius. Okay? And then nilagay sila sa isang cup. Okay? So, pag pinag-mix sila, sa tingin nyo ano mangyayari doon sa temperature ng tubig? Iinit po. Baka po. Igamgam. You know? Malamig. So, magmi-mix sila. Tapos, syempre hindi naman tataas lalo yung temperature niya kasi hahaluan mo nga ng malamig, no? So, yung mainit, haluan mo ng malamig. So, para magmi-meet sila halfway, para maging siyang lukewarm yung water, no? Yung maligamgam na tatawag natin. Okay? Pero check natin kung ilan yung specific na value na yon, no? Kung ano yung value na yon para masabi natin kung ano yung exact temperature na yon. Ano ba nangyayari kapag nag-sharing tayo, nagta-transfer tayo ng heat, yung sinasabi natin? Ano nangyayari dun sa isang body papunta doon sa isang body? Pag sa heat transfer. Pag may mataas ang temperature, ang tendency niya is ilipat yung temperature niya dun sa mas mababa. Okay? So, ibig sabihin, kung ilan yung mawawala dun sa mainit, yung energy na mawawala dun sa mainit, yun yung matatanggap ng malamig. Tama ba? Nag-agree kayo doon? Kung ano yung energy na mawawala dun sa mainit na tubig, yun yung tatanggapin ng malamig na tubig. Opo. Okay? So, ibig sabihin, yung yung heat o yung Q na i-release, no, nung hot na water, equal siya sa value ng heat na ma-absorb ng cold water, no? Okay? And then yung formula natin ng exchange ng heat again is Q is equals to SM tapos delta T. Okay. So ang hinahanap natin is yung temperature ng mixture natin. So meron tayong unknown na temperature ng mixture. Okay? So ito yung ano natin yung hinahanap natin. So we have, since water lang naman yung liquid natin, yung specific heat natin is the same. Okay? Which is yung value natin kanina is 4180 joules per kilogram Kelvin. Okay? So ito will be S plus M nung hot, tapos change nung temperature, tapos S, M ng cold, tapos change in temperature. Okay? Since the same ang value ng specific heat natin, pwede na natin siya cancel out both side, no? So matitira is yung value ng nung hot tapos yung cold, no? So yung M hot natin is 0.4 kilograms. Paano ngayon yung magiging change yung delta T natin? Ano yung T final natin? Ano yung final temperature natin? So yung final niya is kung ano yung magiging temperature ng mixture, no? Minus yung initial niya is yung kung ano yung T hat natin. Okay? Do sa cold naman, 0.3 kilograms yung mass niya. Paano ngayon yung sa delta T niya? Ano yung final temperature niya? Ang tea mixture po. Pero si T mixture is ano yung value niya? Mas mataas dapat dun sa initial o mas mababa? Ibalik ko dito, no? Dito pala ako nagkamali sa kabila. Dito sa kabila, mainit, di ba, sa left side. So, yung tea mixture natin, since
yung value niya will be less than, no? Dun sa value ng initial natin. Okay? So, tama ba? So, ang final natin dito should be okay. So, mas mataas yung value niya nung yung value niya ng initial minus yung sa mixture natin. Okay? Kasi dapat bababa diba yung mixture natin. Tapos dito sa kabila, kailangan yung final natin is yung sa mixture natin and then minus tayo nung um, initial natin na 15 degrees Celsius. Okay? Tama ba? Final initial. Opo. Okay? And then, solve natin yung unknown. So, 0.4 for a while lang. Okay? So, 0.4 times 85, we have 34 kilogram degree Celsius minus 0.4 kilogram tea mixture is equals to 0.3 kilogram tea mixture minus 4.5 kilogram degree Celsius. Okay? Then, pagsamahin natin yung parehas ng unit. So, we have 34 kilogram degree Celsius plus 4.5 kilogram degree Celsius equals 0.3 kilogram tea mixture plus 0.4 kilogram tea mixture. Okay? Then, ayusin ko lang to. Okay, so this will be 38.5 kilogram degree Celsius, then 0.7 kilogram tea mixture. Isolate yung tea mixture, dividing both side by 0.7 kilogram. So cancel out to, cancel out. Matitirang unit natin ngayon is degree Celsius. O 38.5 divided 0.7 is 55 degrees Celsius. So meaning yung final temperature natin kapag nag-mix na sila is 55 degrees Celsius. Okay? Question? May question po ba? Wala ba, sir? Wala po. Okay. Okay, so we have another one. I think this is the last one for this topic. So a 4.82 grams of unknown metal is heated to 115 degrees Celsius and then placed in a 35 ml of water at 28.7 degrees Celsius, which then heat up to 34.5 degrees Celsius. What is the specific heat of the metal? Okay. So one particular example ng gantong problem talaga is to identify yung halimbawa specific heat ng unknown object natin o unknown substance natin. So dito nangyari, ang scenario natin, meron tayong unknown metal. Kumbaga hindi natin alam kung anong tawag doon sa metal na yon. Pero gusto nating malaman yung kung ano yung specific heat niya. Ngayon, yung metal na yon, pwede nating i-weigh, no? Pwede nating malaman yung weight. Kaya nagkameron siya ng mass na 4.82 grams. And then, yung gagawin natin is meron tayong tubig, no? 35 ml na tubig na ang initial temperature niya is 28.7. Okay? Tapos, yung metal natin, i-heat natin to 115 degrees. So, papainitin natin yung metal. So, mainit na mainit siya.
Paano ginagawa yon? So pwedeng ilagay yon sa isang beaker o graduated cylinder, no? Tapos yung mangyayari sa kanya, so halimbawa ito yung sabi natin beaker mo, no? Okay? Yan si metal mo nandyan. Yan si metal mo. So i-heat mo siya, no? I-heat mo siya hanggang maging 115. Yung temperature niya is 115 degrees Celsius. Okay? Then pag na-check mo na 115 degrees Celsius na yung metal natin, meron tayo ditong water, no? Bawa na, meron tayong bucket of water o cup of water, no? Yung initial temperature ng water na yun, okay? Yung initial niya is 28.7 degrees Celsius, no? Okay? Ngayon, ang scenario, once na na-heat na natin sa 115 tong mismong metal natin, kukunin natin siya using tongs, no? So, kasi mainit yun. Napakano naman pag kakamayin mo lang siya, no? So, gamit yung tong, kukunin mo yung metal mo, and then pagka-lift mo, ita-transfer mo siya dito ngayon sa tubig mo. Okay? Nung pumunta na siya dito sa tubig, nandito na ngayon si metal mo. Okay? From 28.7 degrees, yung temperature ngayon, pagka-measure mo, no? Pagka-measure mo ngayon, tawag natin T2, magiging na siyang 34.5 degrees Celsius. Okay? Ngayon, ano yung ngayon yung specific heat? Okay? So, ang hinahanap is yung specific heat ng metal natin. Okay? And magagamit natin yan sa concept na pinag-aralan natin kanina. Na, di ba, sabi natin, kung ano yung heat na i-absorb o i-release ng isang bagay, yun yung tatanggapin o i-release ng isang bagay, no? So, halimbawa dito, si water, tsaka si metal, no? Si water, mula sa 28.7, okay? Paglagay nung metal natin, si metal mas mainit. So, ang mangyayari sa kanya, mag-aano siya, mag-release siya ng heat kasi mas mataas yung temperature niya kay water, no? Pag-release niya ng heat kay water, naging mas mainit ngayon si water, no? Nag-adjust siya ng temperature, nagkaroon siya ng increase, no? So, ibig sabihin, ang mag-a-absorb ng water, ng heat, ay si water. Okay? And then, ang magre-release ng heat ay si metal. Okay? So, ano yung mas madaling makompute natin? Siyempre, kung ano yung may given na tayo um, na values, no? So, dito alam natin si water, alam natin yung specific heat niya na 4180 joules per kilogram Kelvin. Okay? Sa formula natin ng exchange ng heat na SM tapos delta T, meron pa ba tayong unknown dyan? Dito alam natin kung ano yung naging change ng temperature na mula 28.7 naging siyang 34.5. Okay? And then, yung mass natin, meron tayong given, no? May nakalagay na 35 ml. Ano ba equivalent ng ml sa grams? Anong equivalent ng ml sa grams? Anybody? May nakakalam? Hello? May kausap pa ba ako? 1 gram po ata kasi. Okay. So, correct, no? So, 1 gram is equivalent to 1 milliliter, no? So, ibig sabihin, kung 35 milliliter siya, 35 grams din yan. Okay? So, 1 milliliter is equals to 1 gram. Okay? So, ibig sabihin, may mass na din tayong given. Tapos, meron tayong specific heat. So, ibig sabihin, makukuha natin yung Q ni water, which is yung Q absorb. Okay? So, Q ng water.
is equals to SM delta T. Okay? So, 4180 joules per kilogram Kelvin. Then yung mass natin is 35 grams. So, kailangan may convert tayo na unit, no? So, pwedeng convert natin unit is yung 4180. Okay? Over 1,000 grams para mag-cancel out yung kilogram. Then yung grams para mag-cancel out. Okay? Uh, okay? Adjust ko lang to. Okay? So, value natin, yung temperature natin, so from 28.7, 34.5 minus 28.7, unit nila is degree Celsius. So, in Kelvin to, so anong isang conversion na pwede pa natin gamitin? Yung value ng ng yung kanina nakalagay. Ito. So, 1 calorie per gram. Okay. Wait. Check ko lang yung notes ko sa conversion. Okay. For a while lang. May check lang akong unit. Okay, so titingnan ko lang yung formula ng joule to calorie, no? Okay. So, meron tayong 1 calorie is equals to kilogram 4186.8. So, kunin natin yung unit na yan. So, 1 calorie per gram Celsius is equivalent to 4186.8. Tama ba? 4186.8 gram per kilogram Kelvin. Okay? So, yung unit natin, okay. Okay, so ito yung conversion natin. So, kailangan natin is in Celsius, no? Okay. So, baguhin ko lang to. I-convert na lang muna natin sa calorie per gram Celsius, no? Yung given natin. So, kilogram Kelvin, convert muna natin in calorie per gram per Celsius, no? So, ito will be 4186.8 gram kilogram Kelvin, then 1 gram Celsius. Okay? And ito na yung magiging unit natin. Times natin nung mass ng water natin na 35 grams. Okay? Then, yung temperature natin na 34.5 degrees Celsius minus 28.7 degrees Celsius. Okay? So, maka-cancel out yung Celsius. Then, yung gram maka-cancel out. Matitira is calorie. Okay? 4180 times 1. Divide natin ng 4186.8 multiplied by 35 times 34.5 minus 28.7. We have 200
So we have 202.67 calorie. Okay? Then ang unit ng calorie to kilojoules to joules ay 1 calorie is equals to 1 kilocalorie is equals to 4184 joules. Okay? Then alam naman natin na ang kilocalorie and calorie is the same. Or tama ba? Okay, so getting yung value ng in joule. Okay, so pagin natin to. 1 calorie is equals to 4.184. Okay? So, convert natin. We have 1 calorie, 4.184 joule. So, we have 847.97 joules. So, ito yung Q ng water natin o heat exchange ng water. Ibig sabihin yun din yung Q absorb natin. Okay? Equals to 847.97 joules. Okay. So, kung ano yung i-absorb natin, ibig sabihin yun din yung heat na na-release dun sa metal natin. Okay? So, yung heat ng metal ay equal sa specific heat times yung mass times yung change in temperature. Yung sa Q ng metal will be yung Q release natin. Ibig sabihin yung 847.97 joules natin. Okay? Then specific heat times yung mass ng metal natin is 4.82 grams. Then yung temperature natin, yung initial natin is 115. Tapos magiging siyang 34.5 na lang. Okay? Degree Celsius. So, mangyayari ngayon, ang unit natin is divide lang natin both side nung kasama nung S. Okay? So, 847.97 divided by 4.82 times 115 minus 34.5. We have 2.185 joules per gram Celsius. Okay? So, ito yung unit natin. Or kung gusto natin convert, no, katulad ng yung kilojoules natin, multiply lang natin ng kaninang conversion na kinuha natin. Okay? Na ang So, pagbabalik, gagawin muna nating calorie, no? Lagay natin dito sa kabila. So, yung 2.185 joules per gram Celsius, gagawin natin calorie. So, this will be 4.184 joules, 1 calorie. So, magiging siyang 4.184. So, 0.522 calorie per gram Celsius. Then, to convert natin into Kelvin, no? So, that will be 1 calorie per gram Celsius. Equivalent siya sa 4186.8 joules per kilogram Kelvin. So, equals yan sa 4186.8. So, 2186.895 joules per kilogram Kelvin. Okay? So, ito yung sagot natin. Okay? Or depende sa choices kung ang given na answer is in joules per gram per Celsius. Okay? Or kapag siya ay naka-calorie per gram per Celsius. So, be mindful na lang dun sa conversion natin. Okay, so ito. Okay?
So check natin kung nandun siya sa table ng substances natin. 2186 yung value na kuha natin. 2186, so wala dito, no? So, ito 21 something na to. So, hindi siya ice, hindi siya kerosene. So, somewhere kung ano man yung value niya. Kung halimbawa may given na list ng substance, tas may nakita kayong value na 2187, yun yung pangalan ng substance na yan. Okay? Question for example number 3. Ayan. Okay. Hopefully, sana wala talaga, no? Okay. Next is, punta na tayo sa second topic natin, yung phase changes natin. So, since matter yung pinag-uusapan natin, no? So, ibig sabihin, nagkakameron tayo ng change in phase natin. So, ilan ba yung phase natin? Yung dati, yung pinaka-common is meron lang tayong solid, gas, and liquid, no? So, ito lang yung parang established na before na mga state changes natin, no? So, from solid to liquid, ang nangyayari, pag yung magiging solid papuntang liquid, nagkakameron tayo na tawag na fusion, no? So, fusion, ibig sabihin, melting, no? Okay? So, other word for melting ay fusion. Okay? And then, kapag yung nangyayari naman is from liquid to solid, so, meron tayong natawag na freezing or tinatawag natin na solidification. Okay? Napunta tayo sa liquid to gas. So, kapag halimbawa yung liquid natin pupunta ng gas, nangyayari sa kanya is evaporation or vaporation yung tawag, no? Okay? Then, kapag yung gas natin pupunta ng liquid, excuse me, ang tawag natin sa kanya is condensation. Okay? So, paano nangyayari yan? Kapag si liquid, na-reach na niya um, yung yung boiling point, no? Nangyayari, kaya pag nakita niyo pag 'di ba pag nagpapakulo tayong tubig, nakikita niyo yung volume ng water, umuunti siya, no? Pagtagal ng exposure dun sa heat kasi nako-convert siya sa gas o sa steam, yung mismong liquid natin. Okay? So, anong nangyayari once na nag-heat tayo noon, yung molecules natin, 'di ba si water is H2O, nagbe-break yung hydrogen and oxygen atom. So once na nag-break siya, yung nagiging steam is yung oxygen. Okay? So, vaporation yung nangyayari. Then kapag yung steam natin, di ba nakikita nyo doon sa halimbawa, nilagyan natin ng takip, yung steam. Tapos pag nakita natin yung mismong takip, may mga droplets ng water. So, yung ano natin, yung steam natin, na bumabalik siya sa liquid, na ang tawag natin sa kanya ngayon is condensation. Or kapag nag-cool down yung steam natin. Kaya pag nakita natin halimbawa sa mga rice cooker, no? Pag tingnan natin yung ilalim ng takip ng rice cooker, makikita nyo may mga droplets ng water or moist ng water. Kasi nung kumukulo siya before, yung steam nagsa-circulate lang, then nag-cool down siya, so magre-return na siya dun sa liquid state niya. Okay? Then kapag sa solid and gas naman yung change ng ating phase, excuse me, yung tawag naman natin sa kanya, deposition tawag kapag from gas to solid. Okay? And then pag solid to gas is sublimation naman. Okay? So, be mindful lang dun sa mga
term na ginagamit dun sa phase changes natin. Okay? Pero anong mahalaga dito sa phase changes natin? Yung tinatawag nating latent heat, no? So ano daw ba yung latent heat? So latent heat or hidden heat is the amount of energy given out or absorbed when a substance changes phase while not having change in temperature. Okay? So later di-discuss ko 'yan. Then meron tayong tatawag na two types of latent heat. Meron tayong latent heat of fusion and latent heat of vaporization. So again, yung fusion natin is other term for melting, no? And sa vaporization is yung change ng phase natin from liquid phase um to gas phase natin, no? So latent heat of fusion yung tawag sa kanya when energy absorbed from the air to melt solid ice into liquid water without any change in temperature. Okay? And then yung kabila naman is change ng water into steam without change in temperature. So, saan makikita yan? Dito sa tinatawag nating latent heat diagram. So, specifically ng water. So, let's say meron tayong given ice, no? So, halimbawa, ice yung pag-usapan natin. So, given yung axis natin, yung vertical axis natin is tatawagin natin temperature. Then yung x-axis natin is yung heat added natin, no? So, ibig sabihin as we go further along, nagdadagdag tayo ng energy dun sa substance natin. Okay? So, let's say example natin, meron tayong ice, no? So, kung meron tayong ice, ibig sabihin below freezing point 'yon. So, may certain amount siya ng temperature. Sabihin natin yung ice ko is negative 20 degrees ang temperature niya, no? Kailan siya mag-start mag-melt? At what temperature siya mag-start mag-melt? Sa tingin nyo, yung ice natin. Magme-melt ang ice 120. 120 ba? So ano yung freezing point ng water ng ano natin in Celsius, temperature natin? Ano yung freezing point natin? Anong value? 0 po. Okay? So ibig sabihin at zero temperature, 0 degrees Celsius, diyan mag-start yung ano natin, melting natin, no? Pero nakikita natin um so si ice mula dito. So dito nag-increase tayo ng heat, no? So once na nag tayo ng nag-introduce tayo ng heat sa kanya, so halimbawa sa sunlight, no? So halimbawa yung ice natin binilad natin sa araw. So pag bilad natin sa araw, mula sa negative 20, tataas ngayon temperature niya. So again, pagtaas ng temperature, ibig sabihin, mas magiging mainit siya. So tendency niya, pagtaas ng heat ng araw, magme-melt siya, no? Pero hindi siya agad nagme-melt. After some time pa siya nagme-melt. So ibig sabihin, from negative 20, pupunta muna siya dito sa 0 degrees, no? I-achieve muna niya yung 0 degrees na temperature. And then, hindi siya agad nag-change ng phase. Meron siyang nire-require na additional heat pa. So, ibig sabihin itong portion na to, no? Mula dito sa portion na to, may expose pa siya sa araw hanggang sa portion na to, no? Kumbaga meron pa siyang certain heat na required para pagka meron ng change of phase, no? Mag-phase change siya. Okay? So para maging siyang liquid. So ibig sabihin without any change in temperature, bawa at 0 degrees, hindi siya agad na once na achieve yung 0 degrees, tunaw agad siya. Meron siyang point na kailangan ma-expose pa siya ng mas matagal na sa heat na ma-maintain lang yung temperature niya sa 0 degrees. Okay? Kaya yung point na to, itong point na tinatawag natin na to, itong area na to, tawag natin sa kanya is latent heat of fusion. Okay? So, ibig sabihin, yan yung nag-absorb ng energy yung substance natin, no? Para maging siyang liquid, pero wala tayong change in temperature. So, makikita nyo, 0 degrees pa rin yung temperature natin at this point. No? So, ibig sabihin, at this point, same yung value ng temperature.
Pero yung mismong substance natin is changing from a solid to liquid. Okay? Then pag na-reach na niya yung heat na dito na totally magiging liquid na siya, okay? Ano mangyayari ngayon? Pag longer exposure, bago siya maging ah, paano nagiging liquid yung water natin? Paano nagiging steam or gas yung water natin? Kapag anong temperature yung nai-heat? 100 degrees po. Okay? At 100 degrees kasi start na siya ng boiling point, no? At 100 degrees. Okay? Pero hindi siya automatic na pagka 100 steam agad, no? Kailangan niyang gumugol ng additional heating period, okay? Bago siya mag-change totally ng phase. Okay? So dito, ito yung heat extension, no? Kailangan niyang heat, no? Amount ng heat energy para mag transform siya completely from liquid to steam. So, ibig sabihin dito sa point na to, ito man tinatawag nating latent heat of vaporization. Ibig sabihin, yun yung area na nag-absorb yung substance natin ng additional energy, okay? To change yung form niya from liquid to steam, okay? Pero wala tayong change in temperature. So, maintain yung 100 degrees lang yung kanyang temperature. Then, once na halimbawa, na-boil na siya ng matagal, no? So, kung halimbawa, magluluto kayong kanton na lang, no? Di ba, hanggang hindi siya bumubula-bula talaga, no? O umuusok talaga yung mismong tubig natin, hindi natin nilalagay yung noodles. Okay? Kasi hindi pa nag-change ng form yung liquid natin to gas. Okay? So, once na na-reach na itong point na to, kapag talagang kasi ito in reality napakahaba nito eh. Hindi to kasing haba nitong sa melting and freezing. Mas mahaba siya. Mas longer yung duration niya. Okay? So, mas madaming amount ng energy yung required para mag-change ang liquid to steam or to gas. Now, once na-achieve niya yun, magiging gas na siya completely. Okay? So, itong diagram na to is very important, especially sa substance nating water. O kung hindi man water, dapat given yung mga values natin. No? Okay? Dito, may value ng latent heat of vaporization tsaka ng fusion. So, yung value ng latent heat of fusion, equals daw yan sa, ito yung, ano niya, required energy, tawag sa kanya is, di ba, ang definition natin ng latent heat is yung amount of energy, no? So, kailangan, ito yung energy na kailangan niya para mag-change siya ng form, ibig sabihin. Okay? Kailangan mo ng 3.34 times 10 to the 5th joule per kilogram, or kapag other unit, 80 kcalorie per kilogram. Okay? Then dito sa vaporization, meron tayong 22.6 times 10 to the 5th joules per kilogram, or 540 kcalories per kilogram. So ano papansin nyo? Ano yung value, ano yung change ng value natin? Mas malaki yung kailangan mong energy, no? Sa vaporization. Halos ilan yan? Tingnan natin. 540 divide 80. So almost 7 times na energy yung required, no? So, ibig sabihin kung ito yung duration ng pag-melt mo, ibig sabihin 7 times na layo nitong ganito. 7 times na gantong space yung kailangan mo para ma-change mo yung form ng liquid into gas. Okay? Kaya mapapansin nyo, bakit ang sakit ang sakit makapaso ng steam kumpara mo sa pag na anuhan ka lang ng tubig na mainit, na natapunan ka ng mainit. Kasi para maging steam siya, so halimbawa 'di ba nagluluto kayo, pagbukas mo nung cover, nung lutuan, ilalabas na steam. Mapapansin niyo ang sakit niya pag tumatama sa balat. Kasi sobrang taas nung energy na meron siya
na pag dampi sa screen mo, yun yung itatransfer ng steam doon sa skin mo. Unlike for example kapag na paso ka ng mainit na tubig, hindi siya kasing sakit nung sa steam. Kaya usually pag steam yung tumama sa balat, mas nasusugat pa o mas naburn yung balat kumpara mo sa mainit na tubig. Okay? Dahil mas mataas na energy yung required para mag-change ng phase yung liquid into steam. Okay? Malinaw kaya tayo dito sa latent heat diagram? Yung pag-change ng phase? May question ba? Wala po. Wala po. Okay. So, may question? Okay. So, malinaw daw. So, hopefully, sana malinaw talaga, no? Okay. So, ngayon, apply natin sa example ngayon. Okay? Para ma-test naman natin kung talagang naiintindihan nga. So, ngayon, meron tayong problem about latent heat. Ang tanong ngayon, how much energy yung kailangan para daw painitin natin yung water from negative 20 degrees to 115 degrees Celsius. Okay? So, ibig sabihin, malamig na tubig siya, no? Malamig na, nasa freezing point halos. So, siguro, bloke ng yelo to, itong 35.3 grams. No? Na from negative 20 degrees, gagawin natin siyang 115 degrees Celsius. Okay? So, given yung mga specific heat nung kada phase ng water, no? So, nung specific heat nung ice pa siya, yung value niya, ayan. Yung specific heat nung water siya, yan yung value. Then yung specific heat nung naging steam siya, yan yung value. Okay? So, paano natin solve yan? So, maganda is to construct yung mismong latent heat diagram natin. Okay? So, again, yung ano natin is temperature. Ito yung heat natin. Okay? So, from negative 20, so halimbawa ito yung, again, gawin natin, ito yung negative 20 point natin. Para mag-change o mag-undergo tayo ng latent heat of fusion, kailangan natin maging 0 degrees. No? Then para magkameron ng boiling, kailangan maging 100. Pero ang required sa atin is 115. Okay? So, ibig sabihin, from 0, pag nag-ano tayo ng energy, nag-introduce tayo ng energy, mag-i-increase siya hanggang dito. Okay? Then, yung latent heat of fusion natin, mag-travel siya hanggang dito. Let's say hanggang dyan, na heat. And then, once na nag-latent heat of fusion na siya, from liquid, no? Punta tayo sa boiling point. Ito yun. Then, again, from liquid to gas. So, let's say, mas mahaba yung duration ng latent heat of vaporization natin. And then, ito yung required natin na phase, no? So, ito sa point na to. So, ang tinatanong, how much energy? So, ano yung value ngayon ng energy na tatama dito? Okay? So, sabihin, Q, ito yung hinahanap natin. So, tawagin natin QT. Okay? So, ano-ano yung, para makuha natin yung QT, ano-anong energy yung kailangan natin? So, ibig sabihin, kailangan natin yung energy yung in-apply natin para ma-reach natin tong point na to. Okay? Yung energy para ma-reach tong point na to, yung point 2 natin. Then yung energy para ma-reach yung point 3. Okay? Then yung energy para ma-reach yung point 4. Then energy para ma-reach yung point 5. Okay? So, kailangan natin ng Q1 plus Q2 plus Q3 plus Q4 plus Q5. Okay? Para makuha natin yung total energy required to change yung phase ng water natin from negative 20 degrees Celsius papunta dun sa 115 degrees Celsius. Okay? So, ibig sabihin, hindi nagko-convert na sa gas state yung water natin. Okay? Sa steam state. Okay tayo doon? Okay? So, first, kailangan natin yung Q1. Q1 is dito sa portion na to. So, ibig sabihin, meron tayong
release ng energy, no? Kasi from -20 papunta sa zero. Okay? So, ibig sabihin, pwede natin gamitin yung formula ng heat exchange, which is S times M tapos delta T. Okay? So, yung specific heat ng ice natin is given 2.06 joule per gram Celsius. Yung mass natin is 35.3 grams. And then, yung temperature natin is from -20 to 0 degrees. So, okay. Kunin ko lang yung value. Okay. 2.06. Okay. So, we have 0 tapos -20. Okay. We have 1454.36. Cancel yung Celsius. No? Yung gram, cancel. So, ang unit natin is joule. Para dun sa 1 natin. Okay? Next, yung Q2 natin. So, paano natin makukuha yung energy niyan? Again, meron tayong value ng latent heat of fusion natin. Okay? So, dito, ang value ng latent heat of fusion natin is 3.34 times 10 to the 5th joules over kilogram. Okay? So, pag i-change natin ng grams yan, para consistent lang tayo sa unit, joules per kilogram. So, multiply natin to ng 1 kilogram over 1,000 grams. So, 3.34 divide 1,000. So, we have 334 joules per gram. Okay? So, same dun sa latent heat of vaporization natin na 22.6. So, this will be 2260 joules per gram. Okay? So, yung Q2 natin ngayon will be yung specific heat natin o yung latent heat natin. Okay? Times lang tayo ng mass. Okay? So, ibig sabihin, equal lang yan dun sa capacity natin na formula na S times mass lang. Okay? So, ibig sabihin, yung given natin, 334 joules per gram times ng mass natin na 32.3 grams. So, Q2 natin is equals to 334 times 32.3. So, we have 10,788.2 joules. Okay? So, yan yung para sa um, Q2 natin. So, next is yung Q3 natin. So, same diagram. Q3 natin is change from, so, lagyan ko nga lang to ng so Q1, Q2, Q3, Q4, tsaka Q5. Okay? So, yung Q3 natin is equals to, sa liquid state natin yan, so may heat exchange tayo from solid to liquid. So, meron tayong SM delta T. Okay? So, S natin, nung water na siya is 4.18 joules per gram degree Celsius multiplied by 32.5, 35.3, sorry. Ano nilagay ko dito? Mali pa lang unit ko ng mass dito, sorry. 35.3 grams. Okay. So, this should be 11,790.2 joules. Okay. 35.3 grams. As yung change in temperature natin is from 100 minus 0 degrees Celsius. Okay? So, cancel natin. We have Q3 as 4.18, 35.3
times 100, we have 14,755.4 joules. Okay? Next, yung Q4 natin is yung latent heat lang natin of vaporization times yung mass. Okay? So, 2260 joules per gram times yung mass natin na 35.3 grams. So, 2260 times 35.3. We have 79,778 joules. Then yung last natin, Q5. Add natin isa pa. Okay. Q5 natin is SM delta T. So, from specific heat nung steam naman natin. So, 2.02 joules per gram degree Celsius multiplied by 35.3 grams multiplied by change in temperature na 115 minus 100. Okay? 2.02 times 35.3 times 15. So we have 1069.59 joules. Okay? So to get yung total, add lang natin yung Q1, Q2, Q3, Q4 plus Q5. Okay? So pag in-add natin, hindi ko na isulat isa-isa. Add ko na lang sa calcu. 36 plus 11,790.2 plus 14,755.4 plus 79,778 plus 1069.59. So we have total of 108,847.55 joules or 109.85 kilojoules na required energy to heat yung given water natin at negative 20 to 115 degrees Celsius. Okay? Question? 108, sorry. Okay. Hello? About the others? Diyan pa kayo? Kumakain na? Hello? Okay, wala tayong question dito. At baka mamaya baka sa exam mamaya magtaka. Nagbigay ng ganito. Okay? Sir, meron po pala. Oh, yun. Sir, pag alimbawa po di automatic po yung Q2 po ay hindi na magkakaroon ng iba pang given kasi meron pang given sa graph. Pag water siya, no? So kung hindi water yung given na latent heat, yung hindi water yung substance natin. So dapat given sa problem yung latent heat of fusion at vaporization niya ng substance na yan. Okay? Pero dito kaya 'di ba nangyayari lang sa atin is SM lang yung ginagawa natin kasi wala tayong change in temperature. Kasi 'di ba nga dito sa portion na to, constant yung temperature natin kaya flat yung diagram natin. Okay? Question regarding dun sa specific heat, kung laging given yung tatlo, yung from ice, water, and steam, dapat yung from each phases given yung specific heat, no? Or kung di man siya given, manggagaling siya doon sa table natin kanina. Okay, yung 2260 joule per gram is constant value para sa latent heat of vaporization ng water. Okay? So, ibig sabihin itong 3.34, dito galing yan. Dito sa diagram natin kanina. Okay? So, ibig sabihin kaya itong title natin dito, latent heat of water. Dahil ito yung value ng latent heat of fusion ng water. Ito yung unit niya pag joule per kilogram or kapag calorie per kilogram. Okay? Kasi ito naman yung latent heat of vaporization kapag joule per kilogram siya or calorie per kilogram. Okay?
Any more question? Okay. So, ano yung mga possible question dyan? So, halimbawa, ang hanapin sa inyo is, halimbawa, dito sa portion na to, given at 58 degrees Celsius, ano yung magiging energy required, no? To change yung phase natin from, bawa, -20 hanggang 58 degrees Celsius. So, kapag ganun yung question, i-add nyo lang yung heat nitong mga to, kung ano yung nasa graph, no? Tapos dito is kung ilan yung magiging portion dito na so magche-change lang is yung temperature nyo. Okay? Um, meron pa tayong isang example. So, a glass weighing 30 grams contains 85 grams of water at 25 degrees Celsius. How much ice at 0 degrees Celsius will be needed to bring the temperature down to 5 degrees Celsius? The specific heat of glass is 0.16 calorie per gram and that of water is 1 calorie per gram. Okay? So, ang scenario natin dito, may given tayong glass of water, no? Okay, ayan si glass of water. Ngayon, ang current temperature niya is T1 niya ngayon is 25 degrees Celsius, no? Ngayon, lalagyan mo daw siya ng yelo. Okay? So, lalagyan mo siya ng ice. So, gusto mo maging refreshing yung iniinom mo. Okay? Ngayon, paglagay mo ng ice, ang hinahanap is ano yung gaano kadaming ice, no? Sabihin, ang hinahanap, gaano kadaming ice yung kailangan para yung maging final temperature natin o yung yung temperature natin will be reduced or lumamig siya ng 5 degrees Celsius. Okay? Na given tong mga specific heat na to. Okay? Nagigets yung tanong? Yes po, sir. Okay? So, paano natin solve yan? So, dapat alam natin yung mechanism na nangyayari dun sa ice natin tsaka yung sa water natin. Okay? So, sino ang magbibigay ng heat ngayon? Sino magta-transfer ng heat? Si water o si ice? Si water Water. po. Okay? So, lahat ano kasi si water is mas mataas ang temperature niya kumpara mo kay ice. Okay? So, pero sa scenario to, hindi lang naman si water yung nag-give off nagre-release ng heat. Meron din may, sinama yung specific heat ng glass mismo. So, ibig sabihin yung mismong glass natin, kung halimbawa nasa normal temperature siya, since mas mataas pa din yung value niya compared dun sa temperature ng ice, meron siyang factor na o energy na binibigay na i-absorb ni ice. Tama? Okay? So, meron ulit tayong heat na i-absorb tsaka heat na i-release. Okay? So, identify muna natin. Sino ang mga magre-release ng heat? So, ang contributor dyan ay si glass tsaka si water. Okay? And mag-absorb nung i-release na heat kasi kailangan may mag-absorb nun eh. Kasi mula dun sa definition ng first law ng thermodynamics, yung energy cannot be created nor destroyed, no? Nag-change lang siya ng form or ina-absorb lang siya o nire-release lang siya no another body. Okay? So, ibig sabihin, sino mag-absorb ng mga heat na i-release nitong dalawang to? Si ice, no? Okay? And then si ice hindi naman siya mag-stay na ice lang siyang gano'n hanggang maubos niya yung heat na gives off, no? Meron din tayong portion na nagme-melt na ice, no? So, yung dalawang to,
sila yung magtutulungan i-absorb yung heat na i-release ni glass and water hanggang maging 5 degrees Celsius yung temperature natin. Okay? So kung basing from this formula, meron tayong heat ni glass, heat ni water, heat ni ice, tapos heat ni melted ice na lang, M na lang, no? So, ibig sabihin, pag ginawa natin yan, kailangan equal lagi yung energy release and energy absorbed. So, Hg plus Hw equals dapat yan sa heat nung ice plus heat nung melted ice. Okay? So, para makuha ito yung pinaka main equation natin. Ngayon, kunin natin isa-isa. Si glass muna. Paano natin makukuha yung heat ni glass? Meron tayong specific heat. Meron tayong mass ni glass. Okay? Meron tayong mass ni glass. Then, yung change in temperature. Okay? So, specific heat daw niya is 0.16 calorie per gram. Yung mass natin is 30 grams. Then, yung temperature natin is from 25 degrees kasi magkasama sila ni water, no? Tapos magiging siyang 5 degrees Celsius. So, cancel natin to. Okay. So, dapat ito is in Celsius, no? May Celsius na dyan. Yung given. So, yung Hg natin, yung heat ni glass is equals to 0.16 times 30 times 25 minus 5. 115. Tama ba? 25 degrees, 5 degrees. Ah, 96 pala. Okay? 96 calories. Okay? Next, kunin natin yung sa water. So, equals din tayo dito. So, specific heat ng water daw is 1.00 calorie per gram Celsius times yung mass ng water, 85 grams. So, 25 minus 5. So, we have 1,700 calories. Okay? And then next is yung sa ice. No? Okay, so para kung mabalik tayo dun sa figure, no? Yung kay ice, yung total heat niya, so from 0 degrees, no? At nasan ba yung ano bang how much ice at 0 degree will be needed to bring? Okay? So from 0 degrees, okay? Okay. So yung ice natin dito, so nasa 0 degrees tayo, so ibig sabihin nasa latent heat of fusion tayo. Then yung final natin is ito tayo sa 5, no? So ibig sabihin meron tayong ito yung heat ng ice at latent heat of fusion. Tapos ito yung heat ng melted ice kasi nag-change na siya from solid to liquid. Okay? So ito yung HI and HM. So yung HI natin, is gagamitin natin yung sa latent heat of ice, which is hindi given sa problem. Okay. So check ko yung sa ice. Naka-joule to. Okay. So assume natin na given. So latent heat
Latent heat of fusion ng water. Given pala, no? Dito pala sa figure natin. Ito, 80 kcal per kilogram, no? Yung equivalent. So, pwede natin gamitin to as value ng water ice, no? Kcal per kilogram. So, 80 kcal per kilogram. The same yan ng calorie per gram, no? The unit. Multiplied natin nung mass natin, which is, yun yung unknown natin. Okay? Tapos yung HM natin is yung sa heat exchange na tayo. So, from specific heat ng water na 1.0 gram Celsius. Then, kung ano yung mass ng ice na nagko-convert, multiplied yung change ng temperature natin from 5 minus 0 degrees Celsius. Okay? So, pag finorm natin ngayon yung equation natin, H, OT lang tayo ng konting minuto ha, para matapos lang to. Equals to HI plus HM. So, substitute natin. 96 calorie plus 17 calorie is equals to dito will be 80 calorie per gram times M ng ice plus dito mag-cancel yung magiging 5 calorie per gram ng M ng ice. Okay? So this will be 1796 calorie is equals to 85 calorie per gram ng ice. So divide both side by 85, mag-cancel out yung calorie, patitira is grams. 1796 divide 85. So yung required na number o yung mass ng ice natin is 21.129 grams. Okay? So ito yung mass ng ice na kailangan natin to change the temperature from 25 degrees Celsius papunta sa 5 degrees Celsius. Okay? Question? Hello? Wala na po, sir. Okay? Okay na ba talaga? Okay na? Okay? So, okay? So, ito yung sa latent heat natin. So, yung final topic natin is about thermodynamics. So, de-define lang natin yung thermodynamics. Dahil na-research na din naman to, so I'm hoping alam nyo yung definition niya tsaka yung mga laws niya and processes. So, sabi si thermodynamics is a branch of physical science na nagdi-deal ng relationship between heat and other forms of energy. So, by extension, pinag-aaralan din sa kanya is yung relationship between all forms of energy. So, paano siya nako-convert, paano siya na-transfer, okay? And then, meron tayong 4 na laws in thermodynamics. Matatawag na zeroth law, and then first, second, and third law. So, ito yung mga differences niya. So, basahin nyo na lang. And you have to be able to distinguish that kung ano yung pagkakaiba ng mga law na yan. And then sa thermodynamics, we have 4 different processes. Okay, so may additional question dun sa ano kanina. Balikan lang natin. Dun daw ba sa H ng ice, hindi nakasama yung delta T? Mula doon sa figure natin, nandun tayo sa latent heat of fusion. So dito sa portion na to, wala tayong change of temperature. Kaya wala yung delta T natin. So heat capacity lang yung kinukuha natin dito. Kaya walang delta T. Pero pagdating dito sa H, nung nagme-melt na yung water natin, yung ice natin from solid to liquid, doon natin isasama yung change in temperature. No?
Kaya nagkameron dito ng dalawang phase sa ice, no? Kasi 'di ba, paglagay mo naman ng ice, um, hindi lahat ng solid na ice magme-melt agad-agad. So, para ma-reach na yung 5 degrees, makikita nyo yung mga in-order nyo sa Jollibee, di ba? Minsan may mga natitira pang mga maliliit na yelo na hindi na melt, pero malamig na yung iniinom natin. So, yun yung ibig sabihin nun. Hindi lahat ng ice natin nag-melt into liquid para ma-achieve yung 5 degrees Celsius natin. Okay? So, kung hindi man ganito yung itsura ng drinks natin after mag-melt, so, basically, dapat yung itsura niya is kung may matitira pang ice, meron pa tayong mga ganyan-ganyan na piraso ng ice, no? Yung maliliit. Okay? Any pahabol question regarding this example? Okay? Kasi, again, your exam is next week na. Kaya, inaano ko kung may question kayo. Okay? Then, ito yung mga, again, going back, ito yung mga iba't ibang thermodynamic processes natin. So, we have 4, known as isothermal, isobaric, isochoric, and adiabatic. No? So, yung difference niya, pag isothermal, constant yung temperature natin. Okay? So, kung makikita nyo dito sa graph natin ng pressure versus volume diagram, itong isothermal natin, itong itong kulay green natin na graph, ibig sabihin, constant yung temperature, ang affected sa kanya is yung sa formula natin ng pressure. Okay? Formula doon ng pressure is nRT over V. Excuse me. So, constant yung temperature, tapos nag-change yung volume. So, ibig sabihin yung pressure natin is liliit siya ng liliit. Okay? Kaya yung value natin, yung graph natin is going down. No? Kasi yung pressure natin mula dito sa initial, pag constant ang temperature, tendency niya is bumaba. Pero as we go along, pag in-increase natin yung volume, mas lumiliit yung value ng pressure natin. Okay? And then sa number 2, isobaric, constant naman yung pressure natin. Kaya makikita nyo, kahit mag-increase tayo ng volume, straight line lang yung graph natin kasi constant yung pressure. Number 3, isochoric, constant naman yung volume. So kahit babaan o taasan natin yung pressure natin, yung volume natin does not change. Kaya constant siya o vertical siya on the y-axis o yung pressure natin. Ay, yung volume natin is constant. Okay? And number 4, adiabatic, no heat added. So, may dependent siya sa pressure and volume natin. Okay? So, basically, yung mga processes na yan will be discussed fully dun sa mechanical engineering or thermodynamics course nyo. Pero in our case, hanggang dito lang yung sa atin. So, more on definitions lang tayo dito sa thermodynamics part. Okay? Now, you have to review that because it will be included in your examination next week. Okay? So, if you don't have any more questions, this ends our lecture for today. So, hopefully, na grasp nyo, naintindihan nyo talaga yung lecture natin today. And good luck on your examination next week. Okay?